Lumbia Gymnasium. Naidako kayong kasoy dito. Barangay Hall. Oh, what's up guys? Balik isag ko. Naragyapunta karon sa Cagayan de Oro City. Ang katong Kabanglasan Bukidnon nga road trip is next week na siguro to, or this week to na ako i-shoot. This time mag road trip ta from Barangay Lumbia padulong ta sa Barangay Mampayag, Mountain Barangays na ni diri sa Cagayan de Oro City. Ningit-ngit oh, ningit-ngit. Uning Lumbia Elementary School guys. Lumbia Central School. Dagan na kay Quadre kanyo. Nasa left to. Ayan kay mga building. Na kayong dalan ba? O din ang F. Dilema Street, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Dalan dire guys. Kang ibalik ya manok. Overlooking dire na area pero bigil man kayo hunungan. Siguro kung dire ka pikas nga lane okay ra. Dire di agyanan padulong sa Baungon o sa Talakag. Now, klaro kayong bridge ako ano, Baungon. Overlooking kayo na dyan. Kada kayo.
Babaungon Bukidnon straight doon tas Talakag Bukidnon, route 945. Agyaw ng kuan Makahambus Cave yaunahan. Purbada kay nga dala no. Tsada kini dire. dalan dire oh. Espalto ba? Barangay Bayangan na din guys. Bayanga, Cagayan de Oro City. Kita yung dalan siya yan. Espalto na siya.
widening. Oh. DC road widening. Dire oh, nahuman na dire oh. Hindi pa magian. Pahak na ng bukid yan. Guys, Mambuaya.